Turo ko naman ngayon kung paano mag-print sa gamit ang light transfer paper, yung TP na sinasabi. So ito yung Jet Pro, ang Jet Pro SS ang nakalagay. Yan, heat transfer paper. Yan, sa pag-print ng light transfer paper, bali naka-mirror siya, magkaiba sila. Yan. So guys, tara at sabayan nyo ako. Dito, ready natin yung light transfer paper natin. Yan, Jet Pro. Lagay lang natin yan. So ngayon, dito naman tayo ngayon sa ating design. So ito yung design natin. So kung printing nun, magkaiba yung printing kung paano siya i-print. So kailangan ang kanya is kailangan pagka print mo pareho lang yung mga yan. Pero dito sa setup, punta ka sa more option, kailangan naka mirror siya, mirror image. Ganun ang pagkaiba ng ng tawag dito. So A4 sumat na kayo. Yan. So yan pagkaiba ng dapat naka-mirror siya. Dapat naka-mirror. Huwag nyo kalimutan na light transfer paper, kailangan naka-mirror siya. Naka-mirror siya. Okay, print. Proceed. Kasi iba yung process ng pag-print ng transfer paper sa ng light transfer paper sa dark transfer paper. So tara, samahan niyo.